Honda BRB mga boss. Problema nito, check engine tapos low power. At dito mga boss, nag-scan tayo anong reading nito. So ito yung reading niya mga boss. Crankshaft sensor no signal. So nireset natin mga boss, babalik pa rin. Yan, naka-check engine siya. Ilang beses natin nireset, ganun pa rin. At dito tayo mga boss sa ABS kasi may fault code ding ABS. So i-read natin kung anong trouble code mga boss. So read trouble code. Yun mga boss, ECM. Related sa ECM. So focus tayo dito sa crankshaft sensor kasi ito yung cause ng low power. At dito mga boss, nakita natin putol, tinira ng daga mga boss oh. Yung isang wire na putol. Kaya pala pag start mo, mag-vibrate bago mag-start. Ito dinugtong natin ito mga boss, tapos na. Dito i-reset natin bago natin i-start. Clear trouble code natin. Yon, normal na lahat mga boss. Katapos natin ni-reset, so i-start natin mga boss kung one click na ba. Yun, one click na mga boss, di gaya kanina na vibrate mo na bago start. Yun, okay ng persa nya. Off natin uli, then start. Yun, okay na mga boss.